hindi ko siya binibigyan ng option na mamili ng ulam. Hello guys, good morning. It's Christine and this is our family budget. So ayan, tapos na kami mag-umagahan ni Papa. Si Papa nandun pa sa CR. Pero ayan, nagkakape lang kami ngayon. Tapos na talaga namin kumain. So ayan, nagkakape kami. And tignan nyo yung aming kasi tinanggal namin yung tawag dyan, yung dingding niya, tinanggal namin kasi lalagyan lang namin yan ng tela. Pero yun, tatahiin ko pa kasi ang tawag doon, nagluluto ko ng saging na saba. So ayun, tapos hindi ko sure mamaya kung makakapag-grocery ako ng once a month grocery. Titignan ko lang muna. Pero mag-upload ako ng videos, 2 videos again today. So every upload ko, dalawa yung video na mai-upload ko kasi hindi daily yung pag-upload ko kasi kaya sabayan ko na lang siyang dalawa na ina-upload. So yun. Tapos ko lang maglaba. At katatapos ko lang maligo. Pero ayan, si Papa nandito. So, nagluto ako ng saging. So ayan. So ito yung saging. Kasi magkakape kami. 5 na lang yung natira kasi yung iba hindi pa hinog. Hindi pa hinog yung iba kasi. Tapos yung actually marami to. Kanina kinain namin sa umaga. Ngayon naman magkakape kami kaya ayan. Blurred. So ayan guys. Tapos i-haul ko ngayon yung ating pinamili kayo na yung once a month grocery natin. So, i-haul ko pa tapos yung magkape. Pero, ayan, magkakape muna kami, guys. So, ayun, ano ba? Nanonood lang kami ng TV. Hello, guys. So, ayan, papakita ko na sa inyo yung mga nabili ko. Ito yung mga pang once a month na grocery ko. Kaya, ayan, pakita ko sa inyo. So, ayan, ito lahat. So, magsimula tayo dito. So, meron akong dalawang pack na Charmy. This is for, guys, for whole month ng February. So, ayan. Tapos, ayun, ito nga, Charmy. Tapos, isang Zonrox. So, medyo maliit lang yung binili ko na Zonrox. Tapos, ito, malaking Ariel ang binili ko kasi kailangan ko siya sa mga puti ni Papa na sa uniform. Eto din, Johnson's na malaki. Tapos ito dahil addict kami sa guys, Super Scent. Sobrang addict namin talaga. Every night, nagpapalagay ako Papa sa likod. At saka, napakaganda itong Super Scent kasi siya, sobrang tawag doon. Masarap sa pakiramdam pag mo siya compare dun sa Efficacent. Tapos eto, Mamacitas no oyster sauce. Okay, dito muna tayo sa mga hindi maano. Eto, may cream silk na conditioner. Ayan, this is 40 ata. 40 ba to? Yeah, buy 6 get 1 free. Tapos eto, may shampoo na buy 11. Buy 11. Ano ba yung pinagsasabi ko? Ayun nga, buy 11 get 1 free. So, ayan. Actually, hindi ko bet itong shampoo na to pero wala na akong ibang makita dahil walang half. So, dapat sana dalawang shampoo yung kukunin ko, tigha half. Kaso wala. So, ayan na lang. Tapos ito, Tender Care, buy 5 get 1 free. So, ayan. Sobra pa to sa isang buwan sa amin, guys. Kasi may sabon pa naman kami doon. So, ayan. Tapos ito, floor wax na wax dye. Gusto ko to kasi siya talaga, talagang yung color niya, dark na dark. Tapos ito, nakabili na lang ako ng baby wipes kasi kanina nakalimutan ko magdala ng wipes kasi hindi ako pwedeng umalis na walang wipes. Kaya si Hagrid kanina nakalimutan ko magdala. Kaya bibili lang ako ng isang maliit. And also ito, meron tayong Clarong Claro. So, ayan, oil, Jolly na this is
500 grams. I know, 500 grams. 500 ml. Tapos, ayan, Mamacita's oyster sauce kasi wala na yung panda na ganito kalaki, kaya ayan na lang. Tapos, yung toyo kasi wala na akong toyo. Ang suka, marami pa ako. Tapos, ito yung, sino ba yung nagsuggest nito? Nakalimutan ko. Kasi may nagsuggest na kitchen towel yung gamitin ko instead o yung sa ano. So, ayan, na-try ko. Cheer pa rin to na brand. Kitchen towel. Sobrang laki. Sobrang laki niya. Pero, ang ano nito, ito na yung pinakamura na brand. Kasi yung Sanicare medyo pricey siya. So, ayun. Thank you sa nag-suggest. Pero, yun. Kasi mahilig kami sa ano, pa yung mga oily. Talagang nilalagyan ko siya ng mga towel. Towel. Tissue. Kasi talagang nakakain talaga yung gabing oil, diba? So, ayan. Thank you sa nag-suggest. So, sino man yung nakalimutan ko yung pangalan. Well, thank you. Continue. So, ito yung Bear Brand na fortified para kay Hagrid. Yan naman yung gatas niya. Tapos, eto, siya yung kumuha nito yung bear na juice. Tapos, eto naman yung pop rice. This is 10 pesos. Favorite ko to. Magkaparala siya, actually, magkaparala siya ng price sa palengke. Ganito talaga. Sa palengke lang is 9 pesos. Doon sa is 10. So, ayan. Tapos, ito, Copico na lang to 10 peso. 10 pieces na Copico brown. So, yan lang yung binili ko. Hindi yung isang talaga malaki. So, yan. Konti lang naman yung nabili ko. So, ayan siya. So, eto yung total niya is 949 and 30 cents. Hindi siya magpo-focus. Hoy, focus ka. Ayan. 949 and 30 cents. So, ayun. Ang hindi ko lang nabili is yung deodorant. Yun lang yung kailangan ko. So, wala kasi doon sa, nasa cosmetics. So, hinamad akong pumunta sa cosmetics. Sabi ko, siguro sa next time na lang kasi may nagagamit pa naman kami. Pero, yun. Tapos pala may nagtanong kung ano yung vitamins niya kasi daw ang niyang kumain magana. Actually, wala talaga siyang vitamins ever since. Kasi wala talaga. Natakot ako mag-vitamins. Saka yung vitamins, feeling ko hindi siya effective. Ang para sa akin, ang pinaka-effective talaga na pampagana sa pagkain is yung gulay. As in, yun lang talaga yung feeling ko na pinakamagandang Pasensya na medyo guys kasi yun yung feeling ko na pinaka-effective. Kasi sa bahay guys, talagang wala siyang choice. Parang hindi ko siya binibigyan ng choice na mamili ng ulam. Kung ano yun talaga yung yun nga, pinakamaganda talaga is talaga sa akin, hindi ko siya binibigyan ng option na mamili ng ulam. For example, kung meron kaming ang ulam namin is yung fried na isda. So, kailangan may partner yun na gulay talaga. It's like ang tawag dito, broccoli, or minsan favorite namin yung Chinese kangkong. Yun yung favorite namin. Favorite din niya yun. Talagang pinapapak niya yun. So, wala talaga siyang choice. Talagang, kasi feeling ko din kasi, teka lang. Kasi feeling ko guys, kasi siya, kagaya sa akin, hindi ako mahilig sa gulay talaga before. Pero pag kasi, pag nasanay na yung panglasa mo sa gulay, yun, parang nagugustuhan mo na siya. So, yun yung parang initiative ko na, parang ganon, na parang sasanayin ko sila sa gulay. So, hanggang sa magustuhan nila talaga. So, pero naghanap din ako ng mga talagang sinisiguro ko na masarap din kasi para naman makain nila, diba? Hindi lang yung basta lang na kapag hain ka lang ng gulay dyan kakainin nila, diba? Dapat masarap din. So yun, plus yung vitamins kaya talagang malakas siyang kumain. Talagang kinukontrol ko din yung kinakain niya talaga, yung sweets. Kailangan yung biscuit niya talaga, kailangan ko sweet, kailangan once a day lang. Tapos yung Yakult, yun yung kinokontrol niya. So, pati kami nag-aaway niyan kasi gusto niya pang kumain. Pero talagang hinihindian ko na. So, yun. So, kung walang control guys, hindi lang yan yung katawan niya. Kaya, yun. Pero yun lang guys. Yun lang yung gusto kong ipakita sa inyo. So, yun yung once a month. Taka nangangawit na pa. Yun yung once a month na grocery namin. So, yun.
Actually, yan lang. Yan lang yung talagang importante ha. Talagang ito lahat importante, ito lahat. Yung mga sabon, yan talagang hindi pwedeng mawala. Yung shampoo, as in yun lang talaga. Wala akong dinagdag na kaek-ekan. Wala. Ito lang siguro yung dinagdag ko. Pero yung iba talagang lahat ng gagamitin ko talaga yan. So, yun, this is worth 1,000 pesos. Ano, hindi pala. Excuse me, hindi pala umabot ng 1,000. Pero yan lahat. So, kailangan ko pagkasahin lahat ng aking, yun lang. Kasi kung lalagpas kasi ako doon guys, sa budget, ano kasi may mga bills, may savings pa ka lang lagyan, 'di ba? So, kailangan i-maintain ko lang siguro yung ano. Siguro mag-change lang siguro to ha. Hindi ko sure, pero may adjustin pag magaganap pag nag-start na mag-aral si Hagrid. So, may mga baon na ganun. Siguro mag-change yan. Pero for now, nililimitahan ko pa rin yung ano ko. Para yung mga dagdag na income namin, hindi siya makukunan. 'Di ba? Ganun pa rin. 'Di ba? So, yun. See lang guys. I hope you guys enjoy. At sana ay walang kamatayang haul ito. Dahil nagpupusman ko din ipakita sa inyo talaga kung ano yung eksaktong mga binibili ko din. Para, diba, at least may idea kayo kung paano kami mamuhay talaga. So, ano yung mga importante. So, nakikita nyo, may naman nagtatanong, wala daw akong lotion, hindi ako nabibili ng lotion. Hindi ako nabibili ng lotion, guys. Bumibili lang ako ng lotion pag may extra na money. Sa example sa sahod ko or whatever, pero dito sa grocery talaga stricto ako na talaga na yan lang talaga. So hindi na pero bumibili naman ako ng lotion guys, pero hindi ko dito isinasali dito sa grocery na pang bahay, 'di ba? Kung may lang talaga yung para sa akin kasi may pera naman ako. So yun, saka lang ako bumibili pag meron, pero pag wala okay lang, wala giver. Tapos, yun. Tapos, yung sa cream silk, noon, hindi naman ako bumili ng cream silk. Pero ngayon lang, bumili lang ako ng cream silk dahil kailangan ko siya. Pero, yun, ang dami ko na sinabi. Tapos, yun lang. Yun lang naman. So, yun lang guys. Ang dami ko nang pinagsasabi. Don't forget to follow me sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. Nakalagay yung link sa description box. And, yun. See you in my next video, guys. Happy shopping! Bye, push!